Good morning guys, good morning guys. It's Tuesday and of course, kasi meron akong day off this week and Wednesday sana siya bukas and pinaswap ko sa kasama ko na Tuesday yung off niya. So, yes, I'm working Wednesday, Thursday, Friday. So, yes, perfect. Kasi I didn't have to wake up early. Kanina si Dan, he had to go to work and yun, kailangan niyang gumising ng maaga. Tapos ang late na kaya namin dumating kagabi. Anyway, I'll have coffee to wake me up even more. It's actually late na. I was just in bed editing one video. So now it's 10:30 ng umaga, but I woke up around before 9. So yeah, let's have coffee, guys. Oh my gosh. Tapos na tayo mag-coffee, guys. Now, back to work. I need to unpack. Na-open na siya kasi Dan took some stuff there para gamitin niya today, like his belt. And then, yung diary niya din. Kasi dinala niya yung diary niya sa, sa Melbourne. I have some stuff here. Ito, galing to sa backpack ni Dan. At saka ito. And, na-empty ko na yung backpack. So, ready na siya ilagay sa kwarto. And then, my carry-on bag is there. Just chilling. Sabi ko kay Dan, dito ilagay malapit sa laundry para dire-diretso na ako ba. Kasi ang bigat-bigat. Tapos, ikikerry ko pa siya. But now, the luggage, the bags are everywhere. Like, yung isa nandito. Ito yung ginagawa ko lagi. As much as possible, sineseparate ko sa isang luggage yung lahat ng mga, what do you call this? Maduming damit. Para diretso na ba? Like, I know na yung luggage na yan, nandyan yung mga maduming damit. So, I'm just gonna take all that and do laundry, guys. I was gonna edit another video kasi sobrang dami kong video kailangan i-edit. Kaya lang sabi ko, I would just get the laundry going and then edit a video para multitask ba. Siguro after ko mag-edit ng isang video, next load. Diba? Para tipid sa oras. Anyway, ito lahat madudumi. So, we need to wash these. Yan. And meron pa pala kaming mga hindi pa na laundry na damit from last week. Ito. Puno na to. Okay, let's do this, guys. Nirap ko yung bag ko ng guys, ng jacket ko kasi ayoko na maano siya. Parang ma-dent ba? Pero na-dent pa rin talaga siya. Pero at least walang scratches. So, sana yung mga dent, umayos siya. Pero, yeah, may mga dents na siya, guys. Especially dito sa likod. Oh my gosh, ilang load kaya ito? Sobrang dami. Tapos sobrang kakapal pa. Yung towels din namin, kailangan ko yung i-wash. Wait, kunin ko muna yung towels. Pero this one, it's already empty. So, pwede na itong ibalik doon sa storage. Okay, come on. Alright. Guys, nagkulot lang ako ng buhok kasi sobrang tagal ko na hindi nagkulot. And mag-film din ako ng haul. Tapos yung buhok ko, napakatsaka kasi hindi ko siya binasa. So, ikukulot ko lang siya, guys, para makapal tingnan. Kasi ang nipis ng buhok natin. Hindi ko alam kung makakatulong yung shampoo eh. Pero, kung ano yung makakatulong sa manipis na buhok para kumapal, tulungan nyo naman ako. Maawa kayo sa akin. Hindi ko alam kung makakatulong siya kasi hereditary yung akin eh. Kasi yung mama ko sobrang nipis din talaga ng buhok niya. So, ganito na talaga siya. Kaya lang, kung may makakatulong na shampoo or anything like that, like, you know, diba? Pero yeah, hindi ko sure kung meron talaga. Let me know, guys, please. Babalikan ko tong video na to, sana maalala ko. Meron ako mga nabasa ng mga comment before about kung anong shampoo or kung anong gagawin para kumapal yung buhok. Kaya lang hindi ko na maalala kung ano yung video na yun. So, hindi ko alam kung saan ko siya hanapin. Ooh, nice! Thicker hair. Thicker looking hair. Okay. Okay na ako. Madali lang siya, guys. Yung gamit ko pala is ito. I think I got this from
Isa sa mga mumurahing website na binibilhan ko ng kung ano-ano lang. I'm not sure kung saan talaga to galing. Maybe Rosegal. Basta ganun yung mga website. Maybe Rosegal, Romwe, Shein. Hindi ko alam kung saan na. Pero ito yun guys. And nakakakulo talaga siya ng buhok. Hindi ko lang alam kung hanggang kailan to magsistay. Pero at least it makes my hair looks a bit thick, diba? Lalo na after ko maligo kanina na hindi ko siya binasa. Sabi ko, ano ba yan? Uy, ang nipis-nipis. Parang nakadikit. Para talaga akong sisiw. Para akong balot. Nakadikit lang yung buhok kasi sobrang konti lang nila. Nakadikit lang siya sa ulo ko. So, mag-film ako ng haul, guys. Kasi tingnan nyo. Yan. Yung mga nabili namin sa Melby. Yan. So, iho-haul ko yan. And the second load of laundry is nakasalang na. Yung first load, nasampay na natin lahat. Naka-edit din ako ng isang video. Bakit red? Ayan. So, yeah. Mag-makeup lang ako ng slide. Tapos, siguro after ko makeup, matapos na yung second load of laundry natin. Isampay, tapos haul, tapos edit. And yes. Yun yung ganap ng araw. Oh, hindi pa pala ako kumain. Magluluto ako ng kamote chips kasi ang tagal ng kamote doon. Guys, na-slice ko na yung kamote. And buti na lang meron kaming brown sugar. So, mamaya ako na yan lulutuin. I'm watching, Araw Gabi while doing all this. And meron akong pork bun. Kasi gutom na ako, tapos wala akong rice. And wala din akong lulutuin na ulam. So, ito na lang. Pork bun. Kakain lang ako, guys. Tapos, wait, tingnan natin kung tapos na yung ating laundry. Feeling ko tapos na to eh. Kung tapos na nga. Okay. Kain muna ako, tapos isasampay ko yan. And then, mag-film ako ng haul. And, yun na. Guys, katatapos ko lang mag-film ng haul. And, liligpitin ko na. Yan yung nangyayari. After filming. Magliligpit na ako, guys. And excited ako kainin to! Isa to sa mga nabili namin sa Melbourne. So, isa sa mga Asian shop doon. I'm pretty sure nandito din to sa Adelaide. Yeah, hindi ko lang alam kung saan siya mahahanap. Pero yeah, excited na ako kainin yan. Anyway, ligpitin muna natin itong mga to before tayo mag-isip ng pagkain na naman. Yung kamote ko nga, hindi ko pa naluluto. Nakakaloka. Hihintayin ko kasi na malapit na umuwi si Dan before ko yung lutuin para pagdating niya medyo mainit-init pa yung kamote chips natin. Anyway, meron ako ipapakita sa inyo guys. So, isa to sa mga shirts na binili namin para kay Dan. It's from the brand Van Heusen. Ata yung pag-pronounce niya. Papakita ko sa inyo ha. Nakakaloka kasi sobrang daming nasasayang na plastic. Para lang ipack tong shirt na to. So, yan. Isang plastic. And itatapon na to kasi ano naman gagawin mo dito, diba? Sayang. So, after nung main plastic na yun, meron pang ganito. Oh. Yan. Yan. To parang hold it in place, we have 2 of those na itatapon mo kasi ano naman gagawin mo sa ganito, diba? Ang dami niya natapon. And then, meron ganyan. Wait. Yan. Wala lang talaga. Yun lang. Tapon na naman yun. And then, meron ganito. So, ito itatapon mo din. Yan. Tapon na naman. So, kung ganito lang, wala na yung mga ganon. Okay lang naman, nakaka-hold pa din siya. But, you know, meron talaga silang mga pag-ganon. Gusto nila magsayang ng mga papel at saka plastic. At tapos dito, meron siyang ganyan. Another one. Itatapon mo. And then sa likod, meron siyang ganito. Wait. Hindi pa pala. Meron pa pala dito sa harap. So, meron pa siyang plastic dito, guys. Just to keep the color in place. Wait. Kasi ang dami niya talagang Ayan. Meron yan, papel. Meron pang plastic dito sa harap. Para dyan. As in, ang dami. Okay lang sana kung diretso bibilhin ng tao. Eh, yung iba, tinatry guys. Kapag wala dun sa display yung kulay na gusto nilang itry, like ito talaga, ina-unpack, tinatanggal lahat. And hindi mo na siya mababalik sa original, diba? Kasi, like, paano mo ibabalik yung ganun kadami? Anyway, yun. Tapos, meron pa ito. Yan, meron pang ganyan, guys. Yan. Wala lang. Hindi ko lang siya mag-gets. And then, dito, ganyan. See? Ang dami. Parang ako lang yung nasasayangan. Para lang sa isang shirt, ang dami nilang ganun ganap. Meron pang sticker, 2 sticker. And kapag hindi mo binili, nakaka-guilty, diba? Kasi sobrang ayun, binungkag mo na lahat, tapos hindi mo pala bibilhin.
Eh kapag hindi mo talaga nagustuhan, eh, hindi mo talaga bibilhin. Nakakaawa yung mga tao na magpupulot pa nun kasi most of the time talaga iniiwan lang talaga ng mga lalaki dun guys after nila itry. And yung kawawa yung mga sales lady na magpipik nun tapos they will do their best na i-put together ulit yung yung shirt. Na ako dito guys, mag-aayos and linis-linis ng bahay kasi yun na, natapos natin yung laundry, natapos tayo mag-film. Naka-edit ako ng isang video. I think I will edit one more before Dan arrives. And yeah, linis-linis ng bahay. So let's do that. Guys, malapit na ako magtapos mag-ayos dito. I-update ko lang kayo guys sa panty. Update talaga sa panty. Kasi naghulo ko kanina and I'm pretty sure the haul will be up before this vlog. I-update ko lang kayo. Yung nabili ko sa Cotton On body, hindi siya kasya. Hindi siya kasya guys. So, wag kayong mag-waste ng pera nyo dito kung kasi kayo ng body type ko. $1 lang siya. Butin lang $1 lang siya. This, like, hindi siya kasya. Mahaba siya, guys. So, yung panty, parang papunta na siya bra. Joke. Pero, yung nabili ko sa Victoria's Secret, kasyang-kasya yung dalawa. So, Victoria's Secret na extra small. Yung maliit na extra small, ha? Kasi yung mga extra small na nakita ko doon, medyo malalaki yung iba. So, ito kasyang-kasya sila, guys. And this one, especially, hindi siya, like, favorite ko na print. Especially ito. Gusto ko sana wala na lang ito. Like, print na lang. Wala na lang sulat. Pero this one fits perfectly and sobrang ganda ng tela. As in, sobrang komportable. Tinry on ko siya kanina. Nag-panty try on wala ko kanina. In fairness naman sa buhok natin, ha? In fairness naman talaga. Gusto ko yung kulot niya na hindi like over kulot. So, yes. Work. You're not on your way home yet? No. Okay. What time will you be home? Not sure. Do you want me to cook that cabbage with pork? The one that I cooked, I think, last week? Or, I don't know. I don't remember. Do you feel like cooking? I can cook. That's easy. Okay. Do you want that? I don't mind. Yeah, I'll have that. But you need to buy the pork and the cabbage. That's all. Okay, that's fine. Just the pork and the cabbage. Yeah, I'll just go to Foodland. Yeah, just half a cabbage and then the pork. That's it. Okay? Do you Yeah. know which pork? Just No. the lean pork. Okay. Yeah? Yeah, that's fine. Okay. I'm not sure what time I'll be home though, but yeah, that's fine. Just let me know. Okay. I'll see you I'll soon. leave in the office. Alright. Love you. Alright, see you. Bye. Bye. Magpo-pork cabbage ako, guys. Kasi madali lang yun eh. And hindi pa ako tapos maglinis. Tatapusin ko lang to, guys, ha. Maya-maya na. Wala kasi ako maluto. As in, walang laman yung fridge. Tingnan nyo. As in, wala Lalo nakakabalik lang namin galing trip. Wala talaga siyang laman. Walay talaga. Yung freezer, ay, okay lang pala. Meron pala akong dito pala sa freezer. Ito pala. Yung mussels. Meron pa pala ako niyan. Okay lang. Yan lang, masarap din naman yun. Yung pork at saka cabbage. Tsaka madali lang din naman yun lutuin. So, okay lang. Guys, wala pa din si Dan. Sobrang magiging busy siya for the next 2 weeks, guys. Kasi yung kasama niya sa work, magbabakasyon. Tapos yung boss niya din, isa sa mga boss niya, magbabakasyon din. So, parang siya yung sasalo ng trabaho ng dalawa. So, sobrang magiging busy siya, guys. Triple yung trabaho niya this next 2 weeks. So, late siya ngayon. Uuwi. I'm just gonna cook the guys, yung potato, yung kamote. Kasi hindi ko na siya pinabili ng cabbage at saka pork. Sabi ko, ito na lang mussels yung lulutuin ko. And meron na akong dyan, oil at saka brown sugar. Dun sa napanood ko, sabi kapag umangat na daw yung brown sugar, dun na daw ilalagay yung kamote. And hindi pa siya umaangat. Medyo kanina pa to. So, kailan kaangat yung totoo. Pero I'm watching GGV while cooking, guys. And meron akong naghihintay na kailangan tupiin dyan. Konti lang naman. So, madali lang yan. And nakapaglinis tayo ng bahay, which is great. Hindi ko nalinis tong dito kasi sabi ko, magluluto ako. Maya ko na lang linisin yung cooktop. Guys, ito yung niluto ko na sweet potato.
Fail siya, guys. Yung lasa niya, okay. Yung ano lang niya, texture, hindi siya crispy. Pero okay lang yan. Magluluto na ako ng rice kasi luluto tayo ng sauce. Hindi ko na pinabili si Dan. Sabi ko na kanina, diba, hindi ko na pinabili si Dan. Lutuin ko to. Ito yung sauce in tomato and garlic sauce. Yan, guys. Parang luto na siya. Iinitin mo na lang. Ganun. Ah, nice. Pwede mo siya ilagay sa pasta, oh. Meron ba kaming pasta? Gugustuhan ni Dan yan. Ilagay sa pasta. Tingnan natin kung meron tayo. I'm pretty sure we have something. Kasi bumili kami nun ni... yes. Merong nag-sale. Ay, magugustuhan to ni Dan. Hindi kasi ako nagluluto ng pasta. Kapag nagluluto ako ng spaghetti, yung Filipino style na spaghetti, hindi ako nagluluto ng... like yung gaya ng luto ng mama niya. Ito. Hindi ko yan mabasa yung iba. Sunray mo lang yung mabasa ko. I think this was on sale for like, basta ang mura lang nito. Lutuin natin, guys. Hindi pala siya luto. Sabi ko kanina, luto siya, diba? Hindi pala siya luto, guys. Sabi niya, this is a raw product and must be cooked thoroughly prior to consumption. It is not necessary to defrost this product. Do not refreeze once defrosted. So, ito na yung mussels, guys. Inano ko lang siya sa boiling water. Nilagay ko siya sa boiling water. And, siguro mga 6 to 8 minutes. And hanggang sa mag-open na siya. That means luto na siya. And yung nasa loob niya, guys, yung sauce, masarap yan. So, yan yung ilalagay natin sa pasta. So, now, lulutuin natin yung pasta kasi ito luto na to eh. And, same pot yung gagamitin ko sa pasta. Guys, luto na yung pasta namin. Yung ginawa namin is nilagyan namin siya ng konting olive oil. Nireduce namin yung water hanggang sa sobrang konti na lang yung water yung natira. And nilagyan namin ng isang pack ng tomato paste. Yan. And nilagyan namin siya ng Parmesan cheese. Where's the cheese, babe? I wanna show them the cheese. You're putting more? Yan yung cheese na nilagay namin, guys. Babe, say hi to my vlog. Hello, vlog. Wala siya sa mood. Is it good? Lack a little bit of flavor, but cheese would make it better. Lacking flavor, babe. Have you tried the sauce from this? This is so good. Masarap to, guys. Now it's good. The cheese made a big difference. It is. It's good now. Okay. Alright, guys. Kain tayo. Oh, by the way, nilagyan ko din yun ng spices. Ito, oh, yung nalagay ko. Mixed herbs. Lightly dried. Yan. So, marami siya. Hindi lang. Meron siyang basta, iba-ibang herbs. Kain na ako, guys. Kain tayo. Kain. Kain. Guys, nagmask ako and actually, ano na siya, patapos na siya. This is what I used. Sobrang bango as in. This is from YET Yet. Yes, enjoy time. Yung ano niya. And ganito yung kulay niya, guys. It says, infant mask, wrinkle. So, pang wrinkle siya. Sobrang bango as in sobra. Siya yung pinakamabango ata na mask na nagamit ko. And yeah, tatanggalin ko na to. Okay na ako. And, yeah. I-close ko na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to be good. Good night.